Okay, magandang araw at maulang araw. TESDA.gov.ph. Yan. Ilalagay ko sa description itong link na to. Yan. Ilalagay natin yung sa link. Okay, itong ating TESDA link na to, yung ating online. Punta ka lang sa course. Then, pag nagpunta ka sa course, syempre, pagpupunta ka sa electrical and electronics kung sa electrical ka, pero dahil refrigeration, air conditioning tayo, dito tayo sa HVAC, heating, ventilation, and air conditioning. Okay, pag nagpunta ka dyan, syempre, ayan, magte-take ka niyang mga review, then makakakuha ka ng certificate. Pero bago yung lahat na yan, kailangan mag-login ka muna. Ayan, kung wala ka pang login or wala ka pang account, mag new account ka. Pero ako meron na, pakikita ko sa inyo, magla-login ako. Okay, wait. Kaya nakalagin na ako, hindi ko na pinakita sa inyo kung paano ko inilagin yung aking account. Kaya nakita nyo, nakalagin na ako. Para hindi nyo makita yung password. Kaya pupunta ka sa course. Kaya, sa course, pagka nakapunta ka na sa course, punta ka sa HVAC, heating, ventilation, and air conditioning. Yun yung meaning ng yan yung full word ng HVAC, heating, ventilation, and air conditioning. Then kung gusto mong kumuha ng package, air conditioning unit servicing, yun yung PACU na tinatawag. Click mo lang siya. Then ayan, package air conditioning unit, PACU servicing. Ayan, natapos ko na yan. Ayan, nakita nyo, ayan, lesson 1, check, done. Lesson 2 done, lesson 3 done. Ayan, na-done ko na silang lahat, and then ito yung aking certificate yan. Andyan yung ating get certificate. Ayan, punta ka lang sa get certificate. Then ayan, pwede mo na siya i-diretso sa printing. Ayan, sa printing. Pwede ka na mag-print ng iyong certificate. Kaya kung gusto niyo magkaroon ng certificate online, dito lang kayo pupunta. Okay? Sana makatulong ito sa mga gustong makakuha ng certificate. Yan yung ating certificate ng PACU. Okay, hanggang dito na lang. At sa mga susunod pa nating gusto nyo pang makuha ng certificate, ito lang kayo pupunta. Ito lang kayo pupunta sa ating course. Then, pili na kayo ng course dyan online. Ako kasi nakakuha na rin ako ng ibang certificate pa rito, katulad ng electrical and electronics. Ayan, lahat ng certificate ng computer dito kinuha ko na. Ayan, computer system servicing NC2. Lahat ng course na ito nakuha ko na. Introduction to CSC. Tingnan nyo, pakita ko sa inyo. Enroll natin. Then ayan, makikita nyo na done ko na silang lahat. Gawa ko na yan. Certificate ko nandito na rin. Nakuha ko na rin certificate ko dito. Ayan, sa dulo may mga certificate of completion, COC ang tawag dyan. Ayan, get certificate. Ayan, lahat ng course ng computer dito nakuha ko na. Lahat ng NC2 ng certificate nakuha na natin yan. Okay, thank you and God bless us all.